Hello mga Gweks! Nandito na naman tayo ngayon sa aking bungalow. So, may nagawa kasi akong bago na namang compost. Kaya kantahin natin, samahan nyo naman ako. Kaya, para po ito sa mga taong niloloko, nasasaktan yan. Ganyan, tulad ko. Yan. Kaya wala na paligoy-ligoy pa kasi alis daw kami. Sabi na, nag-chat ang kapatid ko. Yan. Okay. Umpisa natin na. Huwag mo nang itago pa, pagkat lahat alam ko na. Hindi ko na kailangan ang paliwanag mo, dahil alam ko na ngayon ang totoo. Huwag ka nang mag-alala, di na kita pilitin pa. Salamat na lang sa mga alaala. Kahit sobrang sakit, pilitin ko nakalimutan ka. Nasaan na ang mga pangako mo? Akala ko noon ako lang ang laman ng puso mo. Nasaan na ang mga pangako mo? Bakit sa aking pagbalik iba na ang kasama mo? Tinitiis ko ang lahat ng pagod para lang sa'yo. Ngayon pinagpalit mo na pala ako. Huwag ka nang mag-alala, di na kita pilitin pa. Salamat na lang sa mga alaala. Kahit sobrang sakit, pilitin ko nakalimutan ka. Nasaan na ang mga pangako mo? Akala ko noon ako lang ang laman ng puso mo. Nasaan na ang mga pangako mo? Bakit sa aking pagbalik iba na ang kasama mo? Tinitiis ko ang lahat ng pagod para lang sa'yo. Ngayon pinagpalit mo na pala ako. Nasaan na ang mga pangako mo? Akala ko noon ako lang ang laman ng puso mo. Nasaan na ang mga pangako mo? Bakit sa aking pagbalik iba na ang kasama mo? Tinitiis ko ang lahat ng pagod para lang sa'yo.
Ngayon pinagpalit mo na pala ako. Initiis ko ang lahat ng pagod para lang sa'yo. Ngayon pinagpalit mo na pala ako. Ngayon pinagpalit mo na pala ako. Ngayon pinagpalit mo na pala ako. Hirap. Nakaupo ako nasa duyan na ako nakaupo eh. Hirap kumanta pag baba pa, hindi makakonsentrate eh. Kaya yun lang po. Thank you for watching to my video. Yan lang po ang English ng nalaman eh. Kunti lang. Thank you guys. Thank you.